Masusurprise ka dapat. Masarap. Seryoso? Well, sige na, eat na, eat na, eat. Mami, Yeah. asan na yung candle? Yun na nga eh. Asan din? Tinago ni Abner eh. Hanapin mo. Tinago niya, nasa bulsa niya. Kunin mo. I-video mo yun. Yun na nga. Wala, nandito lang yun oh. Kaya nga, scotch mo. Tinago niya, siya nagtanggal. Ba't mo tinanggal, pre? I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew